Isa na naman po magandang araw sa ating mga viewers. Andito naman po tayo sa panibagong episode ng ating channel sa Poppy Mac TV Property and Lot Vlog, upang silipin ang isang property dito sa bayan ng Talugtog, Nueva Ecija. So ang ating pong sisilipin ngayon ay may sukat na 9 hectares more or less, at ang papel po nito ay maayos. At the same time, ang layo natin sa town proper is nasa around 3 kilometers sa bayan ng Talugtog. Sa bayan naman po ng Gimba, nasa siguro more or less nasa 10 to 12 kilometers away po tayo. Sa T-Plex naman po, pura exit. Ang layo po natin dyan ay mga 30 minutes drive lang po. So yan ang layo natin. Sa Manila, 2 to 3 hours drive lang po. Basta po ang location natin is either Quiapo or Talugtog or Gimba, more or less po 2 to 3 hours drive lang po tayo dyan from T-Plex to Esitex to NLEX. So yan po yung travel time na binibigay ko sa inyo dito. Napaka-accessible po nitong area namin. So napakalapit sa Manila, ibig sabihin. Anytime kayong na-board sa Manila, pwede kayong bumaba rito sa probinsya, di ba? Anytime kayong ma-board sa probinsya, pwede kayong bumalik sa Manila. Ganun po kaganda yung distansya ng area na to. So ito pong binibenta natin is bundok, no? Rolling, as in rolling. Ayan. Ito po ay may mga talim ng kalabasa. Ayan nyo po, nakikita nyo naman siguro yung talim nilang kalabasa. So nag-generate na rin po ng income ito. The same time po, may talim din po itong nasasaka. So hindi po nila nasabi kung ilan yung exact na nasasaka ng palay. Pero ito po ay umaasa lamang sa south land. Hindi po ito irrigated. Pero yung location po natin, ayan po yung boundary natin. Nasa dulo po tayong kabili. Yan, yung mga bilina po na yan pag ganun. Ayan, yung mga kasama natin. Tapos, yung area naman, teka, lalapit ako rito, baka mas makita natin. Overlooking tong property nyo eh. So ayan, sabi sa akin, yung bakod na yan, ayan, nakita nyo ba? Yung bakod na yan, concrete post na yan, magsusukat lang ng 2 hectares dyan, kasi may nakabili na po dyan. Pag ganun. So kaya po ang sinasabi namin is 9 hectares to more or less. No? So kung ipi per square meter po natin ito, 55. Murang-mura pa rin po kasi yung accessible po natin, siguro yung main highway po na yun is nasa ano lang dito, nasa 300 meters. Ah, ang layo lang po natin sa main highway. Yan po yung kalsada nagtutugon sa sa bayan ng Umingan, Pangasinan at sa bayan ng Talugtog, Nueva Ecija. Yan yung kalsada po na yun. So napakaganda pong property na to, lalo kung ang plano nyong i-business is mga ang tawag dito, Jimmy na kahapon may buyer kami, yun ang plano niya eh. Kaya ang hinahanap niya is talaga yung mga ganito kamurang property. So try natin i-offer din sa kanya to. Hopefully magustuhan niya, pero kung hindi, i-upload po natin. Kasi po ito po talaga ay mura sa mga lumalakad na panahon ngayon. Kasi nakita nyo naman po, yung lugar is nag-generate ng income. So ang plano niya kasi dapat is tataniman niya ng Jimmy Lina, ng mga mahogany, yun ang plano niya sa area. So ito po yung suwak na suwak din sa kanya. Ang nagiging problema na lang po dito is yung magtatawaran na lang po kayo sa seller. So nililinaw ko po, ito po ay 55 per square meter, 9 hectares more or less. Location, Talugtog, Nueva Ecija. So ayan, para po malinaw sa inyo. Accessible po yung lugar, may kalsada po sa area. Ito po yung dinaanan natin, papakita ko lang po. Ayan, yan. Nakakapasok po yung sasakyan dyan. Papunta rito sa property. Pero ang nasabi pong magiging right of way nito is ito eh. Ayan, yung naka-fence po na yan. Diyan. Diyan tayo mag-ano. Ah, okay. Gets ko na. Kuya, yung naka-fence pala yung kayo Mali. Ayun oh, kita na oh. So, naka-fence po pala yung kay ano rito, yung katabi. Sabihin niya na yung 2 hectares. Ayan, yung naka-V. Nakikita nyo po ba? Ayan, nag-V yung bako doon. Paganyan. So, yan po yung nabenta lang. So, nasa exact location po tayo ngayon. Yan. So, yan na po yung boundary ng property nyo. Yung nakabakod na yan. Nakasumpo yan. Tapos, itong nasasaka is kasama yan. So, more or less po mga 1 hectare o mahigit yan. So, yan. Ito naman, kalabasa.
The same time, yung sagingan doon, may nakikita akong kawayan. Tapos daw po sa dulo is may water reservoir to. The same time, may creek sa pinakadulong part ng property. So, nothing to worry po kayo kung source of water lang ang hinahanap nyo. Kahit bundok siya, meron siyang source of water. Diba? Kung magtatanim kayo ng mga sinasabing punong kahoy o bungang kahoy, nasa inyo po yan. Pwede nyo rin namang i-maintain lang itong kalabasa, saka yung palayan. Eh, napakamurang-mura po nitong area na to. Kasi napaka-accessible naman po nung lugar. Hindi siya yung tipong basta na lang bundok na malayo pa ilalakarin. Hindi po ganun. Ito po ay napakalapit lang. Napaka-accessible. So, yan po. Hindi na po ako makalayo eh. Kasi po nakakapagod din pagka ganitong rolling pala. Nag-vlog ako nung minsan ng ganitong rolling. Nung bandang huli, pinanood ko. Hindi ko na maintindihan dahil sa sobrang hingal. Yung hingal po natin is hingal kabayo. Kasi nga po paakyat, pababa paakyat, ganyan. Eh syempre po, lalakad pa tayo. Mahirap po yun habang nagsasalita at pinapaliwarag sa inyo yung property. At least po ito, may drone naman tayo. Makikita nyo na yung aerial view nito kung paano. So, yung boundary naman, ito pinapakita ko sa inyo yung kabilang dulo. Ito yung mga gemilina na yan. Paper tree. So, mga gusto mag-invest dyan ng paper tree, ayan, may mga ilang-ilan na kayo papakinabangang puno rito. So, tapos may manggang malaki doon. Sakop po yan. Tapos may kawayan doon. Ayan, oh. Ayan yung kawayan. Sakop po yan. Diyan na yung ilog. Diyan na po yung ilog. Ang sinasabi ko, yun na pinakadulo ng property. Ang gagawin naman po natin dito, paparelocate nyo muna bago nyo bilhin. So, napakamura po nito. Baka po mas magpapamahal pa rito yung relocation nyo. Kasi, magkano na po parelocate ngayon? 12K per hectare na po. So, ipa-plus nyo po yun sa 550 o di plus 12. Yung magiging 562 per hectare po ito. Parang ganun po mangyayari yan eh. So, para lang po makita nyo naman kasi yung binibili nyo. Yun naman kasi assurance ng buyer na may binibili talaga tayo. So, anyway, hindi naman, madalang naman po nangyayari yung antinuro ito. Tapos, ang binibenta pala is yung nandun. So, madalang po yung ganun. Kaya po, ang nangyayari talaga is... Pero nangyayari. Nangyayari yung ganun. Pero kadalasan, yung ano yung tinuro, yun na rin yun. Kumbaga, yung mga boundaries na lang ang pinagtatalunan natin. Kung hanggang saan. So, di ba po? So, ayan, may mountain view na rito. Medyo makulimlim yung ano natin, yung panahon. Ewan ko kung ano magiging tama sa YouTube nito mamaya. Pero hanggat maaari po, meron tayo yung pinaka-HD dyan. Pinaka... pindito nyo lang po advance kung gusto nyo makita yung pinaka-clear na view o tag dito na pinakamagandang resolution nung video natin. So, ayan po. Pinasilip ko lang. Ulitin ko po. Talugtog area. Talugtog. So, ito pong area na to is mura pa talaga ang mga lote rito. Minsan lang talaga makakatapat tayo nung mahal na pinibenta ng mayari. Akala mo naman Ayala Land. Eh tayo naman po, wala rin tayong choice kundi i-vlog din yung property nila. Gusto lang po natin makapili yung mga ano natin, mga buyer natin. Kasi yan, ano po yan eh. Asa inyo po yan lagi kung ano yung magaan sa dibdib na property. Yun po yung bili nyo. Kasi po ako, ganun ako pagka bumibili ako ng sasakyan or nung kung ano pa man. Yung pagka may mabigat sa loob ko, parang ayokong bilhin. Alam mo yun, may ganun po yan eh. Mararamdaman nyo po yan, yung magaan pumasok. Ayan. Pero ito po, sinasabi ko sa inyo, maganda po itong property. Mura, accessible. So, napakamura nito kumpara sa mga lumalakad na ano ngayon, na lupa dito, especially dito sa mga bundok na to. Medyo mataas na rin po sila magbenta. E tapos ito, accessible pa. Kumbaga, napakamura po nito. Ayan. Ayan, may drama. Ewan ko kung saan masaguntahan yan. Ito, hindi ko alam, Chesa yata ito. So, may saging, may mangga, may kawayan, may gemilina. Mga fruit bearing trees na rin. Ano pa ba makikita natin dito? So, yan. Pag po nag-tripping kayo, sasamahan namin kayo rito. Kayo na po kung makipagtawaran sa may-ari. Kami naman po kasi kung ano yung binitaw sa amin nung nagturo, yun lang din po ang sasabihin namin, no? Hindi po kami yung tipong pagka binitaw ng 1 million, papatungan namin ng 1.5. Hindi po ganon. Basta po kami, sinabi namin presyo, mag-usap kayo ng seller, mag-negotiate kayo. Tapos kung sino mag-ano ng... Kung halimbawa na ibitaw niya sa amin na sige, sagot ko na yung gain tax. Sa ngayon po kasi ang kasama natin is ano lang din, yung tagaturo lang din natin dito sa Talugtog na mas nagbibigay sa atin ng mga murang property listing. So napakaswerte po natin dahil ang kasama natin yan.
eh yun po ang binitaw sa kanyang presyo, kaya yun din po ibibitaw namin sa inyo. So hindi niya lang po natanong kung sino sasagot ng capital gains at saka ng mga other taxes katulad ng amilyar. Sinasabi ko lang po, bumaba kayo, makikipag-negotiate tayo sa kanila. So para mas madali ang usapan, mas madali matapos. So yun lamang po. Kung gusto niyo po makakita ng mga gantong klaseng listings, sana po huwag niyong kalimutan mag-subscribe, hit yung po notification bell. Nang sa ganun po, lagi po kayong updated sa aming mga listing. Yun lamang po. Hope to see you soon. Until my next vlog, paalam!